Hi! Good morning, or good afternoon, or good evening. Good day to everyone. Yan, kung nasan man kayong panig ng mundo, hello sa inyo. I went to the market. So ngayon kakauwi ko lang at kabubukas ko lang ng ating store. Good morning sa inyong lahat. Hi, Louis Vuitton. T-shirt is 200 pesos. 150 yung muscle tee, yung sleeveless. Ito na. Sa mga nag-PM, nagtatanong, hi ate, ayan. So ito yung ating hinaguan t-shirt. So meron siyang large and XL sizes. With, ayan. Yan yun. Tapos ito yung mga sleeveless natin, 150. Oh. Tinatawag nilang muscle tee. Through JNT ang delivery po. Ang shipping fee depende kung gaano kabigat, gaano karami ang inyong what do you call this? Gaano kabigat, gaano karami ang inyong order. So yan, meron din tayong mga sleeveless sando rito. Kasya siya hanggang XL. Stretchable din po siya, iba-ibang kulay. Stretchable po. Paano magka-hairline ng ganito? Wala kang pakialam. Hairline ko to. So, ayan. Ito yung mga sleeveless natin. Ayan. Iba-iba siyang design. Meron din tayong mga balabal, mga shorts. Hi po ate. Ayan. Meron din tayong mga XL sizes na yan ito. Ayan. At this is cotton. Mga damit pambata, underwear. Meron pa rin tayong mga tote bag, pouch, and wallet. At mga long sleeve. Ano ba ito? Stretchable din to eh. Yan. Ito po yung mga tote bag. Mga bracelet at mga ilang pabango. Libre. Wala pa yung iba. Papunta na. Ankangke, hello. 150 po, ate Ankangke. Yan, may mga dresses din tayo tsaka pantalon na nandito pa. Yan, oh. Gigi Penes, hello. Order na. Hi po. Dito pala yung suki natin. Ang Palawan Pawn Shop. Ano na po yung sa inyo? Anong order nyo?
PM. Ano pa, Luis? Maganda to kung marami kang bibili yung shipping fee. Kasi ang shipping fee, nagmi-minimum siya. Kung nandito ka lang sa Mindanao, mga nasa 150 or 100, ganon. Tatlong hinagawa ng sleeveless. One size lang po ito. Mag-PM po sa akin, Luis Billion ha. Please mag-PM po, Luis Billion. Meron pa nag-order sa akin nung isang araw. Tapos, nung nagkakasingilan na kami, dead man na siya sa akin. So, huwag nyo na subukan kung sakaling magtitripan nyo lang ako. Kasi after that, ibablock ko na kayo. Ha? Hindi po ako nakikipag-chat for personal purposes, no? Thank you. Ma'am Luis Billion, 3 lang po. Ano pa po? Mami watching from Kuwait, Aliza Nalased. Hi, Ate Gina Bake. Erlin, stretchable po. Bibili po ba kayo? PM lang po muna. PM tayo ha. Mag-PM po yung mag-PM. Yung may order. Sure po na PM. Ano, sure buyer. Ito maganda po itong tribal na to. Address. Ito, medium to large. Medium to large. 400 na lang po ito. 400 medium to large. Stretchable. Yung sa dibdib. Pare-parehas sila nito. Pare-parehas pa sila nito, medium to large. Itong white na heart, polka dots na blue, this one, and this brown. Yung sleeveless po, one size lang yun, sleeveless, Mami Luis. Lucena, oo, ganun lang. Sa mga dress, ito po, kasya hanggang 2XL. Mahaba po ito. Stretchable din. Ito rin hanggang 2XL or XL, kasya po. Mahaba po itong dress na to. Ito, hindi siya stretchable, pero yung tela niya kasi is, ano siya, ano tawag dito sa tela niya. Mas hindi siya stretchable yung tela. Pero hanggang ano po, hanggang 2XL, kaya. Depende sa dibdib ha. Ito yung mga ganito pong sizes, ano na po ito, 450. 500 po ito, 450 na lang. Hi Mama MJ, bili ka na. Very nice dress. Medium po Mami. Uulitin ko po, ang sleeveless, free size lang, wala pong ibang size. Mag-PM po yung may order ha, kasi kung isa lang po, tulad nito 200 to, tapos ang shipping fee ay 200 din. So sayang naman kung isa lang. Ibang tribal, isa lang po yun. Dali tapusin ko lang yung dress. Okay na ba yung dress? Di nalalay. Wala na, hindi na siya, wala na siyang comment. Nagpa-flex lang.
May ibang kulay ang tribal. Ito lang kulay ng tribal. Black, white, ay hindi. Black, maroon, mustard, blue, gray, white, and red. Walang red na tribal. Yun po. PM lang po, basta sure buyer. One size lang po itong tribal, one size lang. Yung mga ganito Mama MJ, yung mga ganito, mahilig siya sa gray yung mga sleeveless. May dress ka na medium. Ito po, medium to large. Medium to large. 400 na lang to mga to. Ilan Louis Vuitton, ilan po na Sando na blue? Tribal pala gusto niya. Si Mia at si Brenda. Hindi naman nagsasando si ano ma? Hindi nagsasando si Mia. Ito yung mga gray. 150 lang ma. Sige po, Ate Luis Billion ha, itatabi ko po ha. Pa-PM na lang po ako, bayad Gcash ang ating payment. Si Mia dress, ma. Mama MJ dress kay Mia. 150 po yung isang ganito. Ayan ma, oh, malaki to. Fit. May mga ganito siyang sando, pero hindi ganito yung design. Kung light niya lang. Okay ma. Papiliin ko po siya. Ilang sando ma? Sakit. Sino pa po? Bright Carigli, ano sa inyo? Sheena Sakay. Give mo si Brenda. Ito ma. Dalawang gray. O, isa black. Thank you ma. Dali natin doon. Ganun yung bag ko Puntahan natin sila. Mia! Pumili ka daw ng dress, sabi ni Mama MJ. Sa personalan siya ang laban. Ano pa rin si Virgin talaga? Bigay. Iba yung ano ni Kirk, stage presence. Galing kay Mama MJ. 20. Thank you. Dress. Pili ka daw ng dress. Kung may magkasya sa'yo daw. Huwag pipilitin yung mga tao ba? Hindi naman niya bumibili sa akin, pero sumasakay ako sa kanya pag wala na siyang gas. Diba? Pero, diba? Pero sumasakay ako sa iyo pag wala ka na ng gas, pero hindi ka bumibili sa akin, no? Okay, bumili ako, no? Ayun, nakalimang short. Short. Papapili daw tayo ng dress. Huwag ko daw kayo yung ano, pabiliin ma. Ito, babe. What color do you want? Hala, dito pala akong lumili ng dress.
Hindi maganda akong mag-dress. Hindi yung parang ano ko nakasagot. Ay, hindi naman. Alam mo gano'n? Ako mag-win eh. Oh. Ito. Kailangan minsan na ako ng gathering. So, alin dito? So, ito magandang din. Ayan ma, namimili na siya. Parang maganda itong ano, heart. Alin dito? Dress na medium, ma'am, si G. Kanina ko ba sinasabi Sheena Sakay? Alin dito? Heart or Abstract. abstract? Heart or Kanina ko ba po sinasabi sa'yo, ma'am Sheena Sakay? heart or abstract po? Feeling ko ito, okay po sa'yo. So, Tagal lang, ano rin tagal lang reply. Thank you, Mama MJ, Plantig, love you. Ano? yun na lang. Heart or abstract? Ma'am si G. Ano? Medyo kitero pa. Gwen, heart or abstract? Kayo lang talaga kilala nila, Ma'am MJ. Hala. Hala. Hindi ka kilala Mama MJ? Hala. Hala, Si Gwen, nagtatampo Ma, nagtatampo po. si Gwen, ma. Tatampo si Gwen. Matagal naman talaga hindi nila ako gusto dati. Hala. Hala. Attitude mo talaga. Ayaw, hala. Wala pa reply. I-refresh mo nga, Ma'am si G. Kapag magsalita ako kung sino mga attitude. Harap niyo na po yung iba. Dahil hindi ka lang binibigyan, attitude ka na. Hi. Hindi ako love ng mga guys. Ano ba yan sila? Video. Ganda yung Ma'am Evangeline. Thank you. Ano yung feeling rich si ma'am? Hindi kasi ako rich. Number 2, ganda. Ano ba? Heart or abstract? Ay, wala parang 4 minutes. Sige, tuloy mo pa. Papiliin mo pa. Heart or abstract po? Heart? Heart daw. Ma'am si G, heart ni. Heart din kunin natin. Thank you, Mama MJ. Dalawa daw kunin mo. Ha? Ayun, sabi niya. Ha? Dalawa kunin mo. Hindi ako mambayad. Kagaya na sinuot ko na kulay brown. Wala na nun. Kung ano lang po yung nakikita yun na po. Eto ba, ma? Dalawa na daw. Wow. Yan. Ha? Yan dalawa na yan. O, palitan mo isa. May namimili pa siya, ma. Ito. Basahin mo yung reply niya. Ako may bayad. Ako magbayad. Siya daw magbayad. Mama MJ, ito na lang. Ganon. Isang heart tas ito. Or, ano pa yung color ko na? Blue. Blue. Pag light color kasi mas nakakaputi sa'yo. Ito, blue. Pag ganyan kasi mga earth tone, Ito. sa mga morena talaga, yan, mamaputi. Tsaka sayang naman yung dibdib mo kung di ma-expose. Heart and blue. Thank you, Mama MG. Ayan, may dress na tayong bago. Yay! Wala tayong brown eh. May brown ayun. Pero ito na mas yun. Oh, ayan na. Thank you. Take it You home. fit it para makita na din. Sayang naman mag 8 minutes ka na oh. 6 minutes na to. Saray. Sado siya. Oh, ito yung mga ganito mga gusto ko. Tapos girly-girly tayo. May slit pala yan. May slit pala to.
May split pala siya. Kita. May pog ka na mag-bra. Oo, ganda kahit walang brashier. Pwede rin siya nakaganyan. Kaya lang, ayaw mo diba nagpapakita ng balikat? Hindi, gusto ko. Gusto ko. Ayan. Yan, thank Carry din na ganyan. Ayan, carry. Alam mo, Oh. slit pala siya. Ganahan ko. Nice sa slit. Hmm. Para mabilis na lang. Iangat pa rin pag-iangat na lang pag-iihi. Thank you, Mama MJ. Or isa naman. Sana may islit din. Ay, ito wala ata to. Ito ba yung mga ano? Akala ko nga nawala yung mga panundan mo. Or naubos na. Kasi polka dot stay. Wala pong medium. One size na po yan. Wala pong brown. Ito lang ang brown. Oo. Ito lang ang brown. Ito pala yung mga baliktaran ng mga dress. Ay, ito ako din. Kasi anti-braso. O, diba? Thank you, ang Karen de Villa. Ayan. Harvey? Yun? Ayan. Just like this. Ay, ito walang slit. Yeah, walang sila. Walang slit siya. Pero ito, Yun nga lang po, sinasakay. Yun lang yung brown. ganun pala to, no? Pero, Yung dalaw lang yun. Yan, or yung white, try mo din yung isa. little blue. Ano mo? Wala, ito. Alam, meron ka pala nito eh. Long dress. Ano yun? Ito na lang. O, good. Tignan mo. Kaya kung di ba, pinapipili ka nga daw. May nagtatago pala na dress. Ito oh. O 9 minutes na. Hala, ano maganda? Ito, maxi dress. Or ito. Ito kita yung tsura. I-bet ko yan. Pero, para ma-appreciate mo siya, kailangan. Oo, magbubukid ng tayo. Tanggalin mo yung ano, yung t-shirt. Yung tatak mo. Ano ito na tayo ng maglahat? May bata! Machado. Halachada. Diba? Amelia, ikaw na bahala sa mga bata. Halachada. Ito na. Thank you, Mama MJ. Yan na lang, mahaba. Tsaka to. Diba? Oh, Nakapili na siya dalawa. thank you. Dalawa ng ating siya. Thank you, Mama MJ. And see ya, bye. Hi, Kaina. O, diba? Chada. May mga dress. Bagay sa'yo, Mia. Pink din yan. Hindi, red po yan. Ang ganda niya. At seductive daw. Sabi ni Ma'am MJ. Thank you, Mama MJ. Good morning. Morning. Lunch pa. Ano na? Ayan daw bagay sa'yo. Thank you. And yung white. Ah, Nakatali pa kasi. baka mga sasakin nito. Parang pagkakita. Diba, nagsosolo? Dalawa pa naman. Maganda siguro ang ano dyan kay ganun Hmm? viewers. Mas marami. Ay, buti hindi.
Makita yung lato-lato niyang naitim na. Tsada yan, para ka magsimba sa ano, Divine Mercy. Hoy! Oo nga, hindi ka magpapasokon doon pag hindi ka nakapalda. Pag pambabae ka. Payat ka dyan, tignan Mia. Sheena Sakay, ito bang brown? Huwag niyo po pasahin si Mia, kakain na naman yan. Hoy, once a day lang mo kumain kahapon ah. Pero, Pero, isang kaldero. hoy, hindi ah. 450 po. Basta hindi ka nagkanin. Inuupo. Charot-charot. Charot-charot na naman. Okay lang, daghan ang ulam, basta hindi ka nagkanin. Bali, ano ma? Thank you, ma. 5, 4, at saka 5 to, ito 4. Kay Gwen, 300. 1, 2. Thank Ito, you, Mama 450. MJ. 400 na lang to. Thank you po. Love you. Akit na ako sa lungga ko ulit. May iba-vlog ako. Sandali lang. Love you all. Ala, kita yung tutoy ko. Waiter yan, bumaba. Wala na siya magtuloy. Luis Villon. $400 nga po, isang dress. Yung mahaba kasi is 500 yon, yung long dress, yung maxi dress. Luis Villon, nandiyan ka pa. Ito yung blue, no? Na tribal. Tapos, yung sleeveless po, ito yung mga sleeveless na print. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 'Baby Sahol. Oo, 400 po isang dress. Asa na ba yun? Asa na si Luis Villon? Wala na siya. Balik na lang natin, mga paninda natin. Baka hindi na siya interesado bumili. Ayan pala, Luis Villon, ano? Papakita ko sa yung mga design ng ano, ha? Para ipadala ka agad. Tribal na blue yung order mo. Ito ha, yung pagkakasunod-sunod ng mga print. 1. Luis Villon ha, panoorin nyo po. Ito po yung mga print. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
150 lang po ito, isa ha, yung yung sleeveless. Aleli po Nasaki, hello po. Plus shipping fee. Kasi kung bibili ka lang ng isa, tapos ipapa-shipping naman natin. Parang ang mahal. Mas malaki pa yung shipping fee mo doon sa item. Maganda kung marami kayong mabibili at least. Para masulit yung shipping fee. May napili ka na Luis Billion. Thank you, Ana Manuel. Bili na po kayo. May napili ka na Luis Billion. Elisa Pepanya, hello. Hindi pa ako makain. Wala pa. Nawala na siya. Oh, siya. See you later. Ah, bakit nagla-lunch na yata sila? Nagla-lunch na sila, kuya? Loy? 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 Tulala ka dyan. Nagla-lunch na sila? Oh. Ah. Dawag lang na ako na. Dali. Nalawag na ba siya? Saka na. Sandali lang, kuya. Kaya tapos na kayo? Sandali lang. Mas na pala sila. Have lunch. Thank you, Mama MJ, lalo sa iyong patish t-shirt. Dress. Dress. Ay, kayo naman yung planting sa amin kando. Ang sando naman talaga ganda ako. Dress show. Ako pa rin inday attitude yun. Kaya mo rin, taga-pagin. Ay, A girl. Post ko siya. Dili ba yan katuan? Ka nang equal siya. Hindi ka relevant niya pa siya. Go down the seas. Pamuhay kayo lang sa pagkakap niya. Si Puel. O aga, attitude yun. Ha? Yan ang gipalit eh. Ako na pageant day. Queen Cebu. Gamay na lang din, magpiurok na kanday. A Jude very like is watching. Hello sa ating mga watchers and viewers and watchers. Ano yung bata? Pork. Di ko express. Mangaan! Bye! Bye! Gulo pa rin siya, no? Wala yung rice. Ito kay rice natin ha. Ah, mo? Ay, guys, diri bitaw. Pag-order na mo dito. Pagkamo dito ba? Uno. Pag-order na mo ba? Nakalagi rice diri. Bako mo ginaluto. Dali na. Kapag nagsapas na nino, wala yung rice ay. Pwede manggod.
Wow, mangaan everyone. Opo. Nari mga kiki, maging ang ligo at singin sa'yo. Ha? Lumaluman lang ang Out kabaw. lagi. Ang kabaw! Doon ako si Silly. Di ako na to Silly. Ikaw saan nakikita mo, Miriana? Taguluan. Okay na nila ako po. Sabi ni Jigjag, ano, taga-doon, ay, ano ba yun? Nag-inom dyan, doon galing sa Amusing ba yun? Ha? Mao. Sabi. Maulit ang gipangin ganina. Ya, mga. Serious ka sa digno? Ang galing na. Oh, not available. Kain. Dumudunga ako kagabi, may nag-inuman sa gilid, gin, tapos bating sa gilid po. Umiyaman yun. Yun nga. Kailangan nyo yung tanong ka dati. Batingan sa gilid, hindi siya nag-join. Kung siya ngayon nag-aya ng inumin, di ba? Hapon pala kay Nina. Lakay na kung sumalakang siguro. Na, Late attacker. baka lumabas yung ilong mo. Sabi nga ni Bating, Dam, alak? Ano, oo. Nag-inom ni Karon. Naligo siya, mag-inom na siya. Arjo, tulog sa Arjo. Hindi mo nang inom. Bating mo, ate bating on. Ano mo na? Paano yung mga bakla, busy sa anong day. Kalabot ka ng kalabot na kaya ako doon. Naubak ko ng Mandaluyong. Manood sila. This one of them. Eh baka gusto niya beer kasi ininom namin mojito. Kaya kasi nung nag-beer ilang araw. Oo. Movie na sila ni Melmar. Hindi sila naman may mga 12 na rin. Hindi. Alam ba yun na silaan? Wala na mineral ah. Kaya mga nila, ito, ang feeling. Hindi ka in-expect. Gwen, ha? Sarap po ng feeling. Ha? Wala diran ka na lang. Wala na lang. Orderan ka na lang ka. Labulong. Pila na? Yan ba sinasabi mo kayo na maganda? Or matiwar? Ano yun? Di ba sabi mo, tapos tanggap? Ay, isla ka rin. Wala kigilamos ay. Hukom. Rin natin. Sabi sa ugo ang lami. Ginamos day ka. You and your very supportive friends. Dirty nga, di ba? Ako na yung pins ko, Miriana, Miriana Estigoy. After dito pumunta na. Ang ina mo. Pins ka dahil? Nakarating ka nun. Pupins nga ako kasi nga papautra ko dede. Hindi ko kasi gusto niya may Si Gio ba talaga? Gapoy na magaglamutak. Hindi sa akin na. Tumataas na kasi yung testosterone ko, guys. Estrogen ba? Testosterone ka. Andropour. Oo. Mas maganda pa lady. Or Logentrol. Inumin 7. Althea. 7 Logentrol everyday. Oo. Totoo, mga bakla. Ang lakas uminom. O tama Minsan nga, 8. Para next year tayo sasali ng Queen of Hasakan. Representing Hinaguan Farm. Oo. Parang hindi na miyok-miyok. Andyan din si Scarlett. Maganda tayo, ma. Hoy, magpaano ako? Magpa-contest ako dito, ah. Ano ka na? Sure ba? Sino host mang si G? At Hindi. kasama siya. Hindi tayo mag-handle ng mga talent. Yung mga ano ba? Tayo yung manager. Protege. Oo. Ito magdadamit.
Queen of Hinaguan, Ana. Kung baga ito-training ko, gano'n. 8 dapat, 8. Ay, marami pala. Tricia, happy birthday, Virgo May. Virgo May, happy birthday. Thank you so much sa 5,001. Wow. Lalabang ko yung sacho ko dyan. Ito yung paluwagan. Nanalo si Marian for the first time. Meron po kaming Queen of Hinaguan. Ang talent po namin ay baga. Sino pinakamaraming makater na baga? Gusto ko mong ay. Morag na naging daw. Oh, mga may panalo na. Ako. Naugin yung sacho ko dyan. Go first card. Welcome to Baga University. Asa ako sa... Kinahinaguan, pero ang prodigy natin sila. Sarimak, Dodong. Hindi. Okay na lang ko yan. Lalaki. Lalaki tapos gagawin mong babae. Matugay Macho na. gay nga. Mas giloto na lang. Matugay na lang. Ito na magkabili ako. Thank you, Lord. Ay. Sige po. Sa